God would have us be a family always there, to be strong and to lean on. Yes, welcome to the family. Here is your DJ Mamning again at Pamilyang Kapampangan here at 99.9 FM Radyo Guagua. Ini po ing istasyon ang magmalasakit at lulugod kareng tao. Maya pagat panapon po kaya kayungan ken balen Guagua. Yes, isang mainit na hapon po sa ating lahat dyan, no? Sa buong bayan ng Guagua, sa buong lalawigang Kapampangan, kem buong probinsyang Kapampangan, maya pagat panapon po kaya kayungan. Yan, sa ating mga tagapakinig, watchers sa Sasmuan, no, sa Lubao, sa Santa Rita, Porac, Florida Blanca, Bacolor, San Fernando, Minalin, Masantol, saan pa ba, Macabebe, Apalit, Candaba, yan, no, Santa Ana, yung mga taga-Arayat dyan, the city of Mabalacat and the city of Angels, Angeles City. Hello! Isang magandang hapon sa inyong lahat dyan. Yes, thank you po. Thank you sa mga listeners, watchers natin. So, sa lahat po ng mga gustong bumati dyan, i-chat nyo na lang pong lahat. I-chat nyo na nga po hanggang pabati yo, pa-shout out. Ulim po tambagya kanini, pututan na taning FB. My goodness! Yeah. At ako rin mismo ay nakalimutan ko po yung aking cellphone, so hindi ako maka ano dito, baka meron po kayong chinat sa akin na personal sa PM ko. Hindi ko po nadala yung phone ko kasi naka-charge siya. So, Sir Rolly, baka ating kan chinat ka na ako, Ken. I-chat mo na, Ken, ni Sir Rolly. Maka-online ka, I know. Nagtanong ka kanina what time is our airing. So, it's 2 p.m., 2:09 here in the Philippines. Magandang gabi po sa United States of America. Yung ating mga listeners, watchers dyan. Especially to Sir Rolly Sangko, tsaka yung ating mga si Sir Manulid. Hello! Magandang gabi po sa inyong lahat. And of course, sa ating mga tawag dito, hindi ko pa man nabate yung ating mga karatig province, no? The province of Bataan, province of Tarlac, the whole region 3 are in Pangasinan, the whole Philippines. Yan, hello! Magandang hapon po sa inyong lahat. And sa ating mga listeners, watchers sa abroad, sa United Arab Emirates, sa Canada, saan pa ba, sa Italy. Yan, si Kuya Nilo Manakop there in Italy. Hello, Kuya, kamusta ka dyan? And then, yung ating mga tagapakinig, mga kababayan there in Australia, in Israel, our listeners in Sudan, in Pakistan, hello! Good afternoon to all of you. A good day to all of you, my friends. Oh my goodness, what's happening to naglalabang kami ng cursor ko. Baka ginagamit siya dun sa loob. Okay, and of course, let us not forget to greet the Honorable Mayor Dante D. Torres, na po ang tatay ng ating bayan. At malapit na po siyang tumaas ang posisyon. Yan, so Honorable Dante D. Torres, good afternoon po sa inyo, and also to Honorable Vice Mayor Sajid Khan Yusuf and the Sangguniang Bayan members of Guagua. Maya pagat panapon po kaya kayungan.
And sa lahat po ng municipal officials, mga head of offices, na po, alam ko nakikinig kayo, especially to Ate Bex Quiros. Yan. Hello, Ate Bex. And si Ate Pressy. Yan. Hello, good afternoon po sa inyong lahat. And sa ating kuya ng bayan, si Kuya Jun Panganiban with his energetic and beautiful principal wife, Madam Shena Panganiban. And sa aking kumpare, si Sir Aldwin Malyari, isang metong amaya pagat panapon, mapalinggat panapon, kaya kayungan ken. Yeah, may we learn to love each other. Yes. Okay. So, pabati tayo rito. Si Ludwig Sunglao, sabi po niya, hello po, Ma'am Ning, pa-shout out po. Yes, number 1 Radyo Guagua. 99.9 FM, yan. Love po niya. Love na love po niya ang Radyo Guagua. Pa-play po song na Itaktak Mo. Yan. Yes, tama-tama, mga OPM tayo ngayon, no? Itaktak Mo. Mamaya yan, mamaya natin pakikinggan. Okay? And sa ating very beautiful, no, plantita na retired teacher na ngayon, si Ma'am Susan Ginto Serrano. Sabi po niya, hi po, beautiful Ma'am DJ Ning, pleasant afternoon. Yan. Hello also, Ma'am Susan Ginto Serrano. Menawa ko kaya ka, bayo kuminta kaya rengang ganta naman ko, inayos ko lang, madam ko. Makaingit la rin kaya kanta naman, they're so healthy, ne? Okay, so, ining kaya katamong pamagplantita ngayon, masantinging influence na kaya katamo, darakal tapa oxygen, kaya paligid tamo. Alright, and then, si Ma'am Luda Doral, sabi niya, hello to everyone, a blessed afternoon po sa ating lahat. Be safe po and please play the song Give Thanks and Imagine. Wow, imagine. Salamat po, Doc. Sabi po niya. Okay, so mamaya po, Ma'am Lu, pakinggan natin ang mga yan, no? Mamayang konti. Alright, and then galing kay Meg Guevara. Good noon po. Shout out sa Socialerang Frog na utangero dyan. Oh my goodness, sino yan? Sino yan? No? Good noon po. Sabi niya, shout out sa Socialerang Frog na utangero dyan. Oh my goodness, ano ba yan? Diyos ko, hindi kayo kasing mapanutang ken, namayad na kayo. Ano ba naman yan? Alright. Sabi po ni Ma'am Susan, hello to my fellow listeners and viewers of Pamilyang Kapampangan at Radyo Guagua 99.9 FM. Ing istasyong magmalasakit at lulugod ka ring tao. Wow, galing na. Anong ika na kayang muntok yan Ma'am Susan at i-greet me nene. O ay, alita na maselan ngayon Ma'am Susan. Pwede mo na akong pasyalan at interview da ka Kenny. Alright. So, shout out lang po tayo ng shout out sa ating chat box dito. Lahat po ng tagapakinig, listeners here in the Philippines and likewise in abroad. Kasi baka mamaya, maano na naman tayo, no? Pag nawala tayo rito sa FB, tune into your radio. Sa radio ng inyong mga cellphones, sa mga transistor radios ninyo. Back to the basic tayo. Okay? And then sabi ni Ma'am Lu, first time may akalimutan nito. Yes, Ma'am Lu. May adala po. Phone mo nito kaya. Lako tapaing stress, yes. Yan, andyang akalingwang king phone ko, alakwang king phone ko. Kung pa-stress na ako, di ba? Yan. Tama-tama po yung ating topic, how to be happy in simple way. Yan po. Last week po ang topic natin, how to be happy in the midst of crisis, in the midst of problems. Now, how to be happy in a simplest way tayo ngayon, no? Yan, nakalimutan ko yung aking phone pero hindi po ako nagbubuisit. Tawang-tawa pa nga ako sa sarili ko na ba yan? Tumatanda na ba ako? Oh my goodness! Kaya po, tutuwa na ako atan talaga. Diyos mio, binye ko kasi retang memo plus ko kang ses. Ne?
Okay, by the way po, paki-pray po natin yung baby ko, si Jamie Hope G. Romuar po. Po, si Jamie Hope. She would be taking the licensure exam for teachers tomorrow po. So, include po natin sa ating mga prayers ang aking baby, si Jamie. Yan, si Jamie Hope. Po, sana po, i-bless po siya ng Panginoon na siya pumasa sa exam na ito. Okay? Sino ba to? Si Azilet. Yan, si Azilet Guadilia. Good noon. Hello po, watching from Santo Tomas, Sasmuan. Yan. Pa-shout out po sa mga Ferrer Guadilia family. So, hello to Ferrer and Guadilia family coming from Azilet. Yan. Maya Pagat Panakon po. Ayan. Hello. Ano ba yan? Okay, Maya Pagat Panapon ka rin hanggang taga Santo Tomas, Sasmuan. And sa ating, yan, sabi po ni Ma'am Susan, my sweet and lovely greetings to my poging bembe. Yan, maluloko na ka naman ka, Liam. Liam Caleb, stay healthy. We love you also. Ayan, we love you. Also, my greeting is extended to my firstborn Noe and husband Mark and to my sister Tess. Mingat kayo nga. Yes, Noe and Mark and sister Tess of Ma'am Susan Ginto Serrano. Yan, hello. Mingat kayo nga, Ken, okay? And then, galing kay Ma'am Erlinda Galora Perico. Hi! Happy afternoon po, Ma'am Ning. Yan. Yes, Ma'am Lynn, thank you. Sabi niya, good luck kay Jamie. Maya si Architect Lou, ninano ka, Lou Anthony Ramuar, sabi niya, Maya Pagat Panapon po. Wow. Thank you so much, baby ko. No? Nakikinig yung mga guardian nyo dyan. Batiin natin. Pakitype nga yung pangalan nila para marinig nila yung pangalan nila sa ating radio. Yan, LA. Si Architect Lou po yan. And then si Axel Padilla, pabati naman po sa Sasmuan Kutud. Yes, Sasmuan Kutud, hello! Good afternoon sa inyong lahat. Galing kay Axel Padilla. Welcome to the Pamilyang Kapampangan. Po? Yan, kahit po na nakalimutan ko yung aking phone, pakishare po natin. Pakishare po natin ang ating program sa lahat po ng ating mga kaibigan, sa lahat ng ating relatives here and also in abroad. Good afternoon po sa inyo. Architect Lou, pakitype mo yung pangalan ng mga nakikinig na gwardiya dyan, no? Para atin silang mabate doon po sa Clark Air Base City. Alright. And also, nakikinig ba yung boss mo? Happy birthday, boss! Birthday po niya. Belated happy birthday. Yan, yung boss po ni Architect Lou. Okay? Thank you so much po with your what do you call this? Very good treatment with my daughter there. Nepo? Ano po siya, Koreano po yan taga Korea po siya. So, enjoy sa Philippines, po. Matagal na rin sila dito sa Philippines na nag-i-invest dito sa ating country, yung mga boss ng aking anak yan. So, belated happy birthday, boss. Thank you so much, no, for taking care very well of my Architect Lou in your office there, in your construction office, okay? Thank you so much. And then, coming from Charles, happy birthday, Boo. Oy, Ricky Boy Dizon, hindi ba to yung last week pa? Okay, anyway, Ricky Boy Dizon, hello, happy birthday again to you. Yan, taga San Antonio, Guagua po sila. Hello po sa inyong lahat. Maya Pagat Panapon po, kaya kayo nga, Ken. So, smile lang tayo. And laughter is the best medicine. Yan, po. Pampalakota mo pong stress. Alright, po tata mo magkwentong bagya.
at makirandam tayo po. So let's listen to this beautiful music na po. Okay, by the way, yung ating topic, I gave it already. How to be happy in a simple way, in the simplest way. Paano ba tayo maging masaya, no? Kahit na ganito lang tayo. Parang na-imagine ko si Ma'am Lu nito at saka si Kuya Frank, kaya ako natatawa. No, sigurado ngingiti-ngiti si Kuya Frank nito ng maliit dyan sa kanila, silang dalawa ni Ma'am Lu, no? Enjoy lang tayo ngayon sa hapon na ito, alright? Kalimutan muna natin yung mga stress natin sa buhay, kalimutan yung mga konsumisyon na kapitbahay. Ano ba yan? Alright, so let's listen to this beautiful music. Yan, alright. Bigay ng may kapal. Yan. So, kayo pong lahat ay bigay ng may kapal sa Radio Gua-Gua. Hindi ko naman akalain na hindi ko rin inaasahan pa na ang tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit agad. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Yes, Sir Rolly. Hello, good afternoon sa'yo. Ang nais ko laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pangandyan ka na sa piling ko o kay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ang isip ko, laman
Yes, that is Bigay ka ng may kapal. And you, my dear listeners and watchers, you are given to Radyo Guago. And we are so blessed with you. Po, God bless you all mga listeners, watchers natin. And good afternoon kay Sir Rolly. Ay no, good evening. Good evening to Sir Rolly Songko there in US of A. Yeah, listening to Iniibig Kita by Roel Cortez. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo, hanggang kailan matitiis ilihim ang pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Yan, I love you all, po. Coming from the Pamilyang Kapampangan. Yes. Sabi po ni Sir Rolly, may katagal ko pa na malago. Thank you so much, na Sir Rolly. Dakal pong salamat kayo. Andiyan pong benging-bengi na king LA. It's 11:20. 25-26 p.m. Mag-alas 12 na po kita Karela, but still, makatune in niya po Sir Rolly Songko kay Katamo. So, nag-request siya po. Later on po, mapapakinggan po natin yan. So, Darling Techman there, number 2 natin yun, number 3. yung number 1 natin, ibaba mo muna siya ng konti sa number 5. Yan. Tsaka
yung request ni Ludwig na itak-tak mo, pakisuyo mo din dyan. Siguro number 1 mo yung kay Ludwig. Okay, itak-tak mo. Baka si Ludwig ay init na siya sa kanyang hapon na sumayaw ng itak-tak mo. Okay. So, ano pong sabi nito? Sabi ni Ma'am Lu, good luck kay Jamie Hope. For sure, papasa yan. Sabi niya, claim it, Jamie, in Jesus' name. Yes, ne po. May pasar na kases. Bala mo galang, ne? Bless na kaning Ginoo. Okay. And si Ma'am Susan din po, nag-ano rin po siya ng praying for the success of faith. Faith, you can do it, baby. Stay cool and calm, you will be blessed. Good luck. Si Hope po yun, Ma'am Susan, hindi po si Faith. It's Hope. Si Jamie Hope. Then po nga dua ko nga nakareni, pagkamalandala, may babaligtad dala lagyo lagi Faith and Hope. Akala da rin tao Faith, wapi niya Hope. Diba? So, iba po si Faith, iba po si Hope. Si Hope po ang bunso. Siya po ang magte-test tomorrow. Si Jamie Hope. Siya po ang prinsesa ng aming family. Alright. Okay, ano ba to? Ano ba to? Yan, done sharing. Pangasanting dadeng song ng makalatag. Yes! Mga santing la po rin kaya katamong kantangin, eh. So, makiramdam kayo pong masalesa. Alright, so this afternoon we shall be talking how to be happy in a simplest way. Pero paano? Before that, let's talk about yesterday. Ne, Ma'am Lu, what happened yesterday? My goodness, I cannot believe nag-rise po ng isang question sa aking isipan. Ma'am Lu, no joke. And Ma'am Susan, Sir Rolly, eko po lubos isipan na rin kay katamong pengari at deng dakalataw ngeni, eda po balo ing eda na po makaing balo ing values ang po itang dress code of ethics ne po. Diyos ko, nagulat ako kahapon na kailangan pa palang sabyan ka rin tao na eko mumuntang maka-short keng eskwela. Ne po, sana naka-tune in lahat ng ating barangay hall sa Pamilyang Kapampangan ngayon, no? Para marinig po ninyo na kapag kayo po ay pumupunta sa mga eskwelahan, sa mga offices, ne po, private or public yan po, especially sa public office po natin, respetuan tayo po in katamong gobyerno, ne po, respetuan tayo in government tamo, ne po, at mika respeto tamo po king sarili tamo, ne po, eskwela ya ing luluban at eya po palengke. Ne po, eya po palengke, eya po basketball court, eya po resort, eya po swimming pool, ne po, in katang luluban kaluguran na kabalen keti guagwa, ne po, dengang ga pong makiramdam ken. So, atin pong mga tuwiran na mag-tricycle ko mo po kasi niya makanyan. Andiyan pong misan mo keng paruminggo ne po itapong mamye kayong answer sheet or kumako pong module keng metong eskwela. Magpantalon ko po, mag-t-shirt ko pong masalesen. Mag-spooting ko pong bagya. Kasi po kaya yan metong ya pong kagalang-galang lugar ing eskwelahan po. Ya po tamo po makanita, Diyos ko, may ka-question ko po, may ka-question ko po kay sipan, makanyan no, baren taong ngene, at dabalo ing karelang gagawan, o ing karelang nukarila makatalakad, ne, dabalo ba ita? Ne po, akala ko po, kaya nakikatamo ita, kasi ating kung misa na abasa keng FB ing disiplinam, magumpisaya keng pamilya. Ing pamanurong mayap ne magumpisaya ken pamilya mismo pa lang den pengari dabalo nung nanong isulod da ken meto nga eskwelahan. So
masyado na kaya pong bala mo itang, yung totoo na po niyan, bala ako, personally speaking po, bala mo po mababastos siya po yung eskwelahan ko, lungog kayo makanitang itsura, ne, bala mo, mamalengki kayo mo kem Betis, ala naman po tiyanggi kem Betis High School, ne po, so, po katuliran itang ala kong sulod mo, pwede ba, ne, pwede ba, ala kang sulod, ne, andyang medyo jogging pants or what, jogging pants, andyan lumayang pantalon po, yung makatulapin detang aliwa, makapantalon lapin detang rip da naman, grabe no, ang pangarip pantalon, Diyos ko, balang malano talagang pantalon, asulo da matinuti nung masalasales, po, kaya ba't ating pang pengaring sinabing, ala na man talagang pantalon, ana, puro nga shorting. No, I cannot believe you ko yan daka panwalan, miras ka king kay ngayon, king edad mo ngayon, ala kang pantalon. No, kumaniwala ka nito, dengan gan lalaki makapantalon la nano, ikay waring makapalda kem bale. O yan. Ikay waring manyulod paldo. Aliwa naman ikayong manyulod palda, ikayong manyulod pantalon, kem bale, tandanan nyo yan. Alright? So, mi pakay ko po, mi ka-question mark ko talaga kem buntok ko. Nanoy nena, sinabi ng LA, keng palengke ng Mexico, bawal po maka-shorts. Wow, ali po milod kabalenan, maglakad na maka-short. Wow! Lawin mo na ita, palengke ka no, keng Mexico. Po? Manyali tayo po yung anak ko, no? May kain na ka rin, may nanin, menok nangan na po, banda ka rin, po. Ela po kano makakain, nung paka-short lo, yan, mas maselan po pala, palengki ite, atin la pong municipal ordinance, na ela pwedeng lakad-lakad na maka-short ka rin. What more is the school, my goodness, po. O yan, mahilinya kanini, Ma'am Luca na ako. Nasabi ng Seroli, yan nga manuang ko na ng oras na ning milenya ding kaya nakan era na balo nung nano ing masalese o era balo ing disiplina. Serole, mo rin, makanano da nga balo rin kaya nakan, mismong pengari, mismong makatuwa, da balo nung naning karapat dapat. My goodness, ano ba yun? Diyos ko, kaya ba't, di nga liwa nga na, kuli nga receive din ka na akong chat karela that they cannot enter the school, no, wearing shorts. Students and parents ako, be it known to all. So, Rene pong may katanggap king ka na akong chat, po. May manyatang la talaga titang metong nga pengari matula kung dimdam kaya sabi na kanuning anak na munta ka eskwela, maka-short ka? Ano kayong pengari na? Diyos ko, nga nak, yung tuturo kayong pengari, my goodness. Pero I thank God na rin ding estudyante ko po mababiyasa lang values yan. Regaining values yan. Filipino values, po. Regaining values in life. So, hanap po nin tatang, bakit dati na ako manlulog ka rin maka-short? Hali, magpantalong ka na kanuning anak. Sinunod naman ni tatang. So, very good kayo pong aduang may tatan. Saludo ko po kayo. Balo yun ng ninuyi kayo. So, dakal-dakal pong salamat karetang may kirandam keng mayap aturu. Po, mayap ya pong katuruan yan. So, karengang ka pong makirandam ken. Po, kanita pa naman po, sasabyan na pong DJ Ma'am ninyo kaya kayo nung nano pong sulod yu. Potang mumunta ko eskwela, mumunta ko kini munisipyo. Po, sana naman ay anuin po natin, ituklo tayo po keng masaleseng kaya katang sarili, po. Values, po, values formation. Okay? Aliwa po itang, bakit tutuna kawaring alanga sulod kembie mo, makanyan niya ita. Pero makanano kayong sasamba kayong maka-short mo rin. Iyaning kutang ko kaya kayo, sasamba kayong maka-short, in short wari, panyambaning, opo tayo nako sisimba ka rembie, my goodness, ano ba yan? O tayo nakurugo sasamba keng Diyos, anyapin may ala na kayong pantalon kembie, po.
makalungkot naman po yata itingi kayo sasamba. O do not tell me na pati simbahan, lulub kayong makashort. Tandaan ng tamo po, King Bible at tamo pong dress code mo naman, ne po. Nung nga tandaan niya po itang parable ito, parable of itang ating kasalan, ne po, nanungno ka rin. Dengangga pong tao, makagayak lang, pangkasal po, tangkayat, hindi natang nanuya mo susulod. Pepalwal de po, pepalwal nening Diyos, ne? At kasi makayangkop itang kayang kasuotan ketang lugar, ketang celebration, ne po. So ing metong eskwelahan po, metong yapong gagalang nga lugar, ne po. Respetong lugar. Bakit po wari kaming mestra ka rin, kaya po lupang respeto, ne po. So pakiayos tamo po ing sarili tamo po, ne po. Ayusan tayong sarili tamo, isang lulub tamo po ka rin government agencies, private agencies. Bakit wari keni munisipyo malyari-wari tay tan lungob lang makanyan, kumupo balo nung papalyarian daketi tay tan lungob lang bala mo at tsula mo kay palengke, my goodness naman, po. Tamo po gagawan ito, po. Kaya tamo po yung sarili tamo. Alright. Nano po sinabi na, kanitang ikami, pachi eya makapinata o masalese ang piblas, may pakarine kami mismo karing mestro. Yes! Kin pong kaya katamong kaluguran na alma mater keni, po. Sungay ka makatak-in, talagang may pakarine ka, po. Diyos mio, korason, po balot, nanong ot mi pa kanyang kete guwago, ne? So, ana pong Ma'am Susan Ginto, lahat tayo, yung ating topic, ang chinat po ni Ma'am Susan dito, yung ating paano ba maging masaya sa isang simpleng bagay lang. Yan, po. Lahat tayo ay may karapatang maging masaya, sabi niya. Basta't laging mag-smile no matter what. Isipan mo ding hanggang tao, burida ka, paboren mula ding bitter. Kaya ka, anyway, aliwa naman ita ding papakan ka, alang masyadong isipan king bie. Sabi dapin, simple living. God will provide ina as much as kikilos ka maging kontento nung nano ingatin mo. Ne po, mananaman as your source of exercise. Yes, totoo po yan. Luguran ng sarili at dingke kang pamilya at syempre maging mikatakot king Diyos. Okay, so yan po ang idea, point of view ni Ma'am Susan. How to be happy in a simple way. Yan, mananamang ka. Ne po, makinabang ya pa ing aliwa mo ka, lalo rin siping mong bali, makinabang ketang oxygen na nintanaman mo. Ne po, anyapin po ya ako, masusora ko po, tang manakit kung mamutot tanaman. Summer, mamutot kang tanaman. Ano ba yan? My goodness. Pero san meron yung tanamang kanita, may gulay naman, Kuro gumamutot tanaman, isong summer, mamutot tanaman, po tarugong mumuran-muran na, bang kanita, yung tanaman, musbong yung pasibayo, liway ta summer, kapalyan-palyan. Diyos ko, ba't mabawasan ng oxygen na sisingapan tamo kayong paligid. Misip tamo puro may gulay, po. Diyos ko, values. Pagpapahalaga sa sarili, pagpapahalaga sa bansa, pagpapahalagang espiritual, pagpapahalagang makatao, po. Diyos ko, po, makakalikasan. Koraso, may linya ka ni Ma'am Lu, sigurado may liya ka na ako. Okay, so welcome to the family. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Yan po si DJ Ma'am ninyo, po. So, sa lahat po ng mga people concerned at Betis National High School, that is a school and not a resort, po. And not a basketball liga. Po, alang liga ka rin, alang resort ka rin, alang swimming pool, po, alang palengke, alang Tianggi, ken Betis High School. Alright? So, galangan talangan po rin hanggang eskwelahan, naluluban tamo. Po, let's educate ourselves, po. Magita mo pong, ting kukutang ko pa, may garal ka bang tao? Yan yung kutang,
Ne, may garal ka bang tao? Diyos mo iyo korason, ne? Nung andyang makapakanano naman siguro niya sana retang kaya katamong makirandam ngayon ituro yung mayap din kaya betakin balen po dress code yan ethics ne po anyang kanita po lagi ko pong daramdamang kan tatang ko yan ethics ng makanyang tatang ko ne kayang tamo po yung sarili tamo ayusan tayo po yung sarili tamo ne po no buri mong igalang da ka kaya may sarili mong kagalang-galang ka, ne? Okay. So, nanong sabi ng Ma'am Susan, totoo po yan ding dapat dading may nga tuwa yung pakyapusan dading kayanakan at Ma'am DJ Ning. Aliwa no, pinding anak ngeni, tila mong mituturwan ang maging keng pamibale-baleda. Ma'am Susan, ngeni kuha pansinan yan. Makanano larugong ating akwang masanting ken pami bale-baleda nung mismong pengari. Nabalo ruguin kayang iturong masalese ken kayang anak. My goodness, nepo, anya siguro rin hanggang anak. Lumakad lakin dalang di-display do ring legs da, pati at tiyan da, di-display do. Ne? Nyapin po rin kaya katamong mestrong lalaki anyang napon paka-shades la po kasi po ila mismo maririne la pong lalawan do rin kaya kayong legs ne po tapukan no isipan nyo lalawan da kayong ating Malaysia rening kaya katang mestro ila pong maririne kaya kayo ne po so paka-shades la po na po uling edo po buringakit din kaya kayong legs ne po so respeto po, inganya duwan mi ka rin respeto po sa lahat ng ating mga eskwelahan, okay? Hindi lang po sa Betis High School, sa lahat po ng ating mga eskwelahan dito, mga opisinan po natin, respeto lang po, okay? So, nano pa po ing sasabihan da kene, sabi na pong, Sir Rolly, pache eya maka-almirulim pantalon mo. Po kung Marianong garapo, nana, ing biblas mo, lawen na kaning kayabe mo ngayon, inano na mo, ing piblas mo. Okay na aliwan na taga na imbiyeng ngeni, mana award na ing akigising tao. So, ay, korason, andyan pong makanyan muna. Eta mo asabing may garal na tao, po. Andyan pang common sense na mo, common sense, Mika common sense tao po. Sabi ng Ma'am Susan, stay pretty ma'am, paboran nyo po deng bisa magpantalon. Pota sabihan na ala kong pantalon, bisa ka sa limo ko. Manawagan ko po kiti Radyo Guagua nung ala akong pantalon sige pa-donate tamong pantalon palagi ko rin kaya katamong kay Kenny din kaya katamong manong kulang Kenny dakala ekstrang pantalon ala ko pong pantalon sige manawagan ta kiti na din anda kayong pantalon yan nepo balayo galang Maili na kang maili ka niyan, Ma'am Susan. Potaga lang, minuran pantalon kay ni Radyo Guagua. Dala ko kay Betis, detang hanggang ebyasang magpantalon ka rin. Yan, mamili ko kung pantalon kay. Ay, lalaki tuloy Ma'am kay Ma'am Susan, Ma'am Yambaw. Po kasi rin anak tamo. Ela po sa neng mag-necktie, uneng mag-graduate la po rin, kanita pa nga niyang face-to-face. Mag-graduate la rin anak, alala pong necktie, gewa na pong Ma'am Alegria Yambaw. Ang po ako po, may dala ko pong 3 necktie kanita at ako pa pong mag-necktie kareng anak kanita ikingaduang kay Ma'am Alegria Yambaw yan po pegdala mila pong necktie reng estudyante po at ulim pong elasan ng mag-necktie tang baros-baros siya pang bati-bating kanilang necktie po nga ako lingating ko pong kapatada pastor neng kaya po ako pong manais keng necktie ng koyang ko kanita yan tiruanan da ako pong mamatibat necktie so pagdala nila po ren kaya kaming estudyante yan nung ala ko pong pantalon sige balay ko lang nung mo manawagan kay Radyo Guagua po muran pantalon keni i-display tala ka rin kay Betis High School detang pa pantalon mamili ko ka oh my goodness ano ba yan sige itak-tak mo Ludwig, itak-tak natin! Ang magsayaw
Rock lang ng rock. ng Kahit nga lamang palakpak, bayaan mong tumagaktak. Itatak mo, itaktak mo, itak-itak, itaktak mo, itaktak mo, itaktak mo, itak-itak, itaktak mo, itaktak mo, itaktak mo, itak-itak, itaktak mo, itaktak mo, itaktak mo, itaktak mo. Mas! Itaktak mo, itaktak mo, itak-itak, itaktak mo, itaktak mo, itaktak mo, itak-itak, itaktak mo, itaktak mo, itaktak mo, itak-itak, itaktak mo, itaktak mo, itaktak mo. Itaktak mo. Alright, yan, okay. Sir Rolly, here is the To Love Somebody by Michael Bolton. There's a light, certain kind of light that never shone on me. I want my life to be to live with you, to live with you. There's a way. Everybody said to do each and every little thing, but what good does it bring if I ain't got you? If I ain't got you, baby, you don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody the way I love you. In my mind, I see your face again. I know my frame of mind. You ain't got to be so blind, and I'm blind, so very blind. I'm a man. Can't you see what I am? I live and breathe for you. But what good does it do if I ain't got you?
Radyo Guagua FM. Yes, Sir Rolly. Yan. Bago mo kami tulugan dyan sa US of A, when a man loves a woman. Enjoy listening po. When a man loves a woman and keep his mind on nothing else, he trade the world for the good things found. If she is bad, he can't see it. She can do no wrong. Turn his back on his best friend, he puts her down. When a man loves a woman, spend his very last dime trying to hold on to what he needs. He'd give up all his comforts, sleep out in the rain. If she said that's the way it ought to be. When a man loves a woman, I give you everything I've got. Trying to hold on to your precious love. Baby, baby, please don't treat me bad. When a man loves a woman, deep down in her soul, she can bring him such misery. If she's blinded for a fool, he's the last one to know. Love and eyes can never see. Yes, when a man loves a woman, I know exactly how it feels. 'Cause baby, when a man loves a woman, oh, when a man loves a woman, when a man loves a woman, when a man, when a man, when a man loves a woman. It's 3 o'clock. 3 o'clock in the afternoon is the hour of great mercy, and this time our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now get our prayer and leaflets ready, so we may pray all together the 3 o'clock prayer. Let us pray. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal.
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende. And still, this is your DJ Ma'am Ning, and I just don't know kung nasa FB pa tayo. Kaya nga sabi ko po kanina, makinig po kayo sa radio, no? Sa mga transistor radio, sa phone radio, okay? Sana po nandyan pa kayo na nanonood, sumusubaybay sa atin, sa Pamilyang Kapampangan. Alright, may narinig po tayong political ad ngayon. So, sa lahat po ng mga, anong tawag dito, siguro manawagan na ako. Mag-advertise na tayo na kung saan yung mga, anong tawag dito, yung mga political campaigns, yung mga jingle po ninyo, pwede nyo na pong, pwede po nating i-play dito sa
sa Radyo Guagua. Makipag-ugnayan kayo po kay Sir Aldwin Malyari yan. So, sa lahat po ng mga technical man natin dito, makipag-ugnayan po kayo sa kanila. Pwede na po tayong mananggapan ng mga political advertisements. Yan po yung mga jingle po ninyo para makarating sa iba't ibang lugar. Alright? Yan, nakakatulong na po kayo sa mga sa station, nakakatulong pa tayo sa pag-ano po ninyo ng inyong mga platforms. And I just don't know if it is mapupush through yung balak ng ating station na magkaroon ng parang yung sa TV natin na mag-interview tayo ng mga politicians dito. Yan, sana matuloy, no, para matulungan natin sila na ipaliwanag ang kanilang mga adhikain, yan, para sa ating bayang Guagua at sa probinsyang Kapampangan, ne po. Okay. Alright. Ano pa ba? Yung ating paalala sa COVID-19, ne po. Tamo po, yan, ang napunpin. Follow the arrow, mo, ne? Follow the arrow, ne po. Den tao talaga ating eko balo nung mapulala mata, mapulala balugbog. Follow the arrow, ne po. Susunod tamo po keng kautusan na ning IATF apo ning DepEd, ne po. Bang kanita ilang misala sa lubong den tao. Baloy naman po ngeni ing physical distancing po patupad tayo po king Betis High School, ne po. At karing hanggang eskwelahan po patupad de po yan yung physical distancing, ne po. Tsaka yung nakamas tayo, lagi tayong nag-alcohol, ne po. So, wag po tayong tawag dito, tamo po pa kampanti at alita mo mga siyas sa buntok, ne po, mga siyas at tulok, ne po, maglinis tambalugbog, baka kanita po damdaman tang masalese, kaya katamong instructions, ne po. Kasi po karing aliwang bansa kalupa na ning China, ne po, just like in China, mag-lockdown no naman po, they are having lockdowns again, and I have just read in the Google News just today that in United States nag-i-increase na naman po, no, yung kanilang bilang ng kanilang mga infected doon. Alright? So Sir Rolly, kamusta ken keng USA, ne po keng LA? Babasa ko keng Google News na mag-activate na naman po yung aliwang variant na ning COVID-19 ken at darakal no naman din cases yun. At ating ko naman dimdam, I just don't know, nino kasi tang may manggit ka na ako, king UK sabi, naka-vaccine na sila, naka-booster na sila, pero tinatamaan pa rin daw sila ng another variant ng COVID-19. So, tayo pong dito sa Kapampangan, ne po, king kay katamong Balen, Kapampangan, kaya ni po Pampanga, in the Philippines, ne po, wag po tayong magpakampante, still, let us practice the hand wash, physical distancing, wearing mask, ne po, laging nagdi-disinfect ng kamay. Okay? So, para po hindi po tayo tamaan ng mga variants ng COVID-19 na ito. Okay? So, thank you so much, Ludwig. Yan. So, okay na po sa FB po, ma'am. Thank you so much for informing me. Paki-share mo niya mo inke kang FB channel ne Ludwig. Akaliwang king phone ko niya yak makapag-share niya. Alright? So, how to be happy in a simple way. Yan, alright? Kanina po sinabi ni Ma'am Susan, learn to be contented. Totoo po yan. Learn to be contented on what you have. Alright? Nano man po itang atin ka. Nano yung atin ka ngeni? You learn to be contented. Maging masaya ka king nano yung atin mo ngeni at nano nga ning bibiyena ning Diyos para keka. Maging masaya ka, maging always thankful to God. Yan, ne po. Lagi kang mapagpasalamat kang Diyos, lagi may pakisabihan ng Diyos, at sabi ko nga last week, the joy of the Lord is my strength. Yan. So,
how to be happy in a simple way, Ma'am Lou. Ano ba ang iyong kuro-kuro dito sa paano ba ang maging masaya kahit nasa isang simpleng bagay lang, okay? So, ay lalakit ang sinabi ng Ma'am Susan Bayong kaya katan topic sabi na nandin kasi po may wala la rin nga tsuke nga harapan ko ne ay lalakit sabi na bala mo kano kasaning mamye blouse mamye palda yes peya lala na pong Ma'am Susan ita na mamye tamong makanya na bagye kareng estudyante ne po. Actually, den tao ngeni, dakal ng mga ganaka ngeni, dakal ng mapamiye ngeni ne po. It's not like before na mas burida pang yugseda pa mo. Sabi ko napin itang first time kong shoes anyang college ko. Pinulot ko lang mo, inugse na lang ma'am layog kanita. Pinulot ko la reta, ne po, dinenan ko lang, dinenan ko lang pasak king harap uling maragula yan ne po at tayo lalakyarin ni koyang ko Pastor June ne po na Pastor June na makipagobraya mo ken dungan kanita dungan boya poy koyang ko so ita pong kayang pantalon na yang dili ng pantalon metong yang pantalon ita sapak ne pong tayi ken buldit ita ne po tapal-tapal ne po ken buldit na ita imaginean niya po itan susulod ng koyang ko nga ita ne so never tell me na ala kayong pantalon pero kami po dinanas mi ngala ne po dakal pong paralan yang minunang panahon I didn't remember na ating memyeng pantalon kang koyang ko. Nung ating memyeng pantalon kang koyang ko, tayi-tayi, tagpi-tagpi, buldit ng koyang ko, ne po. Pero, June Gaviola now is the CEO, Chief Executive Officer ng Global Filipino Movement, ne po. Alam po san miya po itang kakaluluwa na ito. So, never tell me na ala kayong makanyan. Delanan mingan po yan. Delanan mingan po yung hanggang kasakitan na yan, ne po. To the point na pulutan miya kayong basura yung kayang isulod, ne po. Ako pingkareng anak ko, niyang akong mag-aral, sabi ko, anyang college ko yung manata, tatandaan na natin kung bag. My goodness. Ala kong bag niyang college. Kung tatandaan na may bag kong college, yellow paper. At ita pong uniform ko, tinya pong bulsa. Maka-yellow paper ko po at itang ballpen ko, makasungkit siyang manyang yellow paper. Bili kaya itaking ka na akong harapan makanita ko mo pong mag-aaralan niyang kanita. Puro nga yellow paper. My goodness. Ne? So, tamo po kakayanin sarili tang na ala kong makanyan dakal pong paralan, dakal kain po. Ako po sasabihan ko pin, alang excuse ka na ako ingdelanan mi pong mikakapatad. Grabing kasakitan po. Sabi naping Mayor Torres, believe ko kaya kayo believe ya po kaya kami Mayor Torres suling na po akalain na makanita kami po penibatan na inang mi po labandera ya waluya anak imagine makanano ing kasakitan na delanan mi kaya BMI ne so kayo po magkay kay mbiyo ko po magmalun or what ne uplift ya po yung sarili po papaboren sabi ko nga last week don't let anyone despise you ne po po papaboren na i-despise da kayo i-disrespeto da kayo nangaus kanita edako galangan edako kayan dengaliwan tao ne po be an example be a good example with others ne po so anong tawag dito anong sabi dito ang dami na papupala rito Ot may wala yata yung opinion ko sabi na, ma'am Lu, mila ko yan, ne? So, kinainin pa si ba yung ma'am Lu. Nandin ko pa mig-comment po basa yun po, may wala ya po bigla king phone ko. Yung program mo, Doc.
Alike pa, Ma'am Lu, pakiulit mo niya. Nanurugo yung opinion mo sinabi. At ali, makisimpara ka rin kapwa mo, sigurado ko maging masaya ka. Yes! Kamaki-simpara, kamaki-yanti-yanti. Baka nito, sumaya ka kay biye mo, alright? So, abang pong susulat si Ma'am Lu, king kayang idea, king kayang kuro-kuro, king kaya katampis sabihan ngeni. Let's listen again to this political ad. Okay. And, Ma'am Lu, i-follow na natin yung Imagine. Yan, huwag kang mawawala dyan, Ma'am Lu. Susunod na yung requested song mo. Iboto tayo, King Party List! 1611 Pacman, Kapampangan, anak ni Wagwa. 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 Iboto tayo, King Party List! Imagine there's no heaven. Sees if you Hi, darling. Number 4, me. Asan yung imagine natin? Na-imagine na natin. Okay. So, Ma'am Lu, yan, nilalagay natin ulit yung ating imagine. Okay. So, wait lang tayo. Ayan, alright. Number 1 mo siya yan. Kay Ma'am Lu yan. Kay Ma'am Lu. Okay. imagine there's no heaven. Sees if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine all the people living for today. Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for. And no religion too. Imagine all the people living life in peace. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us and the world will be as one. Imagine no possessions. I wonder if you can. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip.
Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado.
bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Ako si Abner. Your full-time community radio. Para sa publiko. 99.9 Pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung anong totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para lang... I just don't know kung nandyan pa kayo. No? Nakat tayo kanina while playing the songs of Yeng Constantino, okay? So, welcome back po sa ating program.
Still, we are talking about how to be happy in a simple way, in the simplest way, okay? So, eto po, number 1, be with others who make you smile. Yan. Ne po, makyabe tamo po karetang mga sayang tao, adiwa po karetang maproblemang tao. Ne po? Okay. So, reta pong pakyabayan tamo, retang mga saya, kembieda, bang kanita po, sasaya tamo mo naman. Remember, itang makapanawa po kasing kalungkutan ne po, makapanawa ito. Ita mo pong manuyab ka, makapanaway nguyab So, makyabe tamo po karetang taong mga saya, karen taong pagpalain na ng Diyos. Yan, sino bang pwede nating i-example dyan, no? Na laging masaya ang buhay niya nung siya ay nakikisama sa mga matitinong tao, no po? Pwede po nating ibigay na good example, it was Lot, no po? Si Lot sa Old Testament. Lot was the nephew of Abraham, ne po, isa po siyang pamangkin na lalaki ni Abraham. Wala po kasing, Abram muna po pala, Abram siya noon. So, wala pa po siya kasing anak noon si Abram. So, si Lot ang kanyang anak-anakan na kanyang pamangkin, ne po, anak siya ng kapatid ni Abram. So, nung magkasama po itong magtiyong ito, itong mag-uncle na ito, siyempre, pinagpapala ng Diyos si Abram, okay? Pinagpapala siya, lahat ng blessing binibigay kay Abram. And of course, dahil si Lot ay kasama-kasama niya, yan, pinagpapala din po si Lot, dumarami din po yung kanyang kayamanan, okay? So tayo po'y makisama sa mga pinagpapala ng Diyos, alright? Ne po, kesa dun sa makisama ka sa lahat ng may problema, aray, Diyos ko, pati kakabayat ng kembye mo, misip na kang misip, bala mo, pasan me in daigdig, alright? So, always smile. Sabi nga ni Ma'am Susan, always smile. Ito nga po, nakalimutan ko yung aking phone. Po. Tsaka yung aking phone na yon, matagal na rin po yon, kaya medyo mabagal na, alam ni Ma'am Lu yan. Alam ni Ma'am Lu na mabagal yung phone ko. Ma'am Lu, picture mo muna ako, no? Yung mga evidences natin sa RPMS. Tapos, ang tagal-tagal, Diyos ko, ilang minuto bago siya ayun ka na ako na mo, ng Ma'am Lu. Ma'am Lu, ay liya-liya kanina yung Ma'am Lu, sigurado. So, yan, Ma'am Lu, ay lalaki tuloy kay Sir Alvin. Potay, masane ko kaya pamangan makwalta. Kasi po yung Ma'am Lu, magdalang pamangan mga nyamang king school ne. Didenan na kami pong didenan. Kami pong palagiming pakakalulumugin sarili mi. Maili po, tandamdaman ko ni Sir Sibog na manyalita. Ma'am Lu, masasane ko kayong pamangan makwanta. Pota paninto ng kuinian. Thank you so much, Ma'am Lu, sa kabaitan mo sa amin ni Sir Sibog. Okay, so, nang Sir Rolly at Chuko pa, Marianong Garapon, naman ang tabi yung masanting at gwapo yung Nilo Manakop, King Alben, kay ing paunakang ko King Wheel of Fortune. Wow, she did it. She won 79K. Wow, plus score ko. Wow naman. Congratulations, just me. 79K dollars. Oh my goodness, Sir Rolly. Pakisabi naman na tayo balatuhan dito sa Pilipinas. Ano ba yan, Sir Rolly? Ne? Mamalato na yung Kenny Radyo Guago. Okay. So, one song pa po, Ma'am Ning, sabi niya, Sir Rolly, thanks in advance. Sir Rolly, thank you so much. Manang tabi kong Nilo, tayo kong Nilo, tayo magparandam kayong Vienna. Ne? Si Ludwig, one song pa po, Maming, sabi niya, spaghetti. I love Radyo Guago. Okay, mamaya tayo kakain ng spaghetti. Ludwig, okay? Mamaya tayo magpatugtog at kakain ng spaghetti pababa at pataas yan. Thank you so much, Ludwig. Kaluguran meng kaluguran ng Radyo Guago, ne? And I love you too. I love you, Ludwig. Okay. And then galing kay Victoria Sandraman. Or what's this? Victoria. Victoria.
Maya pagat panapon po, Vic Roman, Puinit, taga Calle 11 San Pedro Sasmuan. Okay. So Maya pagat panapon, Victorio San Roman, there in Calle 11 San Pedro Sasmuan. Dakal pong salamat king kaya kayong pamantabe king kaya katamong programa. Sana masaya kayo rin kalupa ko. Miley kayo rin kalupa ko. Yes, we are proud of our niece. Yan. Po, nasabi ng Kong Nilo ba? Nasabi na. Pero parandam niya. Po, ke ganaganang masaya, magdulot saya at makapagpasaya. Mo naman kaganaganang Miley, masales, dengaliwa, mira. Maribeles. Kong Nilo, nano ko. Kong Nilo, laughter is the best medicine. Tandaan mo yan. Basta eka manyakap ka, imanyakap lang o istumbengi. Eka miras maribeles. Alright? Ika Kong Nilo, malagad kang mag-share Kenny. Aspakan mo po. Alright? So, check it of King YouTube Wheel of Fortune po contestant siya kareng school kete po USA. Later on, Sir Rolly, check ke, ne? Lawan ke. At Sir Rolly, kanang bala ke kami. Ne? Ikang bala ke kami. Kung nila, yan, ne? Ika yung bala ke kami, Sir Rolly, kete Radyo Goago, okay? Dakal-dakal salamat in advance. Balo ko, kaluguran niyo kami. Okay. So, yan. Be with others, no? Who make you smile. Yan. Be with Kuya Nilo and Sir Rolly. Yan. Po. Be with them always. Be with Radyo Guagua. Bangka nita Maylin akong Mayli. Okay. And then, mimien ako pong kaduang opinion. Wala ko yata, Dok. Ma'am Lu, tabalot, mawawala kang mawala. Mawawala yung opinion ng Ma'am Lu. Diyos mio, corazon. Ma'am Lu, sorry. Patawaran mo ko, Diyos ko. Yung cellphone ko, tabalot at alakwang kekembare niya. Kebo rin charge. Kebo rin charge. Malalakwan niya yung ma-charge yung mayap. Okay, sabi niya, kepo anak to, anak ni kapatid ko, mo pong bala ka rin na po, Marianong garapon. Yes, Sir Rolly, God bless you, balo ko, dakalya be blessing in Diyos keka. Sabi ng pinsang kong Veron, ika, segutan mo kaning Christmas party, dalas kay. Chinismis na nga chiko yan, aching Veron. Okay, so, Patdasin di po FB, Doc. Yan, be safe po. Yes, ma'am, tabalot na yung FB ngayon nakatapag bigyan ng mayat tiking makakain naman kayo yung kakatam program. Makasop naman king FB. Makasop ya ka rin people of the Philippines. Alright. Yes, Kuya Nilo, in every smile is a great blessing from above because God is everywhere. Yes, mag-serious yung mo, Sir Nilo. Okay, nano pa kong Nilo. Sige, ligwa mo, ikay da ka, Kenny. Ibasang ko ng basan, then kaya kan chat, Kenny. Okay, so, nung si Lot ay kasama pa siya ni Abram, lagi, kung anong pagpapalang binibigay ng Diyos kay Abram ay meron din si Lot. No? So, masaya ang buhay. Maraming pagpapala, maraming blessings. Okay? So, be with others who make you smile. Be with others who make you laugh. Nepo, liwa po retang sa paka-problema kay biyeda daralanding yato. Nepo, detang paldaksikaran ning kasakitan. No. Nepo, ang Diyos mayap yun. Nepo, the joy of the Lord is our strength. Lagi tamo pong tandanan nita. Nano sabi ng aro, tagananeng ka-indred sa desan. Mitdas ka pala, nakatinda akong biyan. Wow, Sir Rolle, bala mo galang, kinuwento ng anak ko ito. Bala mo galang. Anya yun. Alright. Thank you, Sir Rolle. At, balo ko be-bless na kandakal ng Diyos, keng lugod mo keni, kaya kami keng Pilipinas. Po, talagang malugod kang tao at balo na po ning Diyos yan ning kaya kayong pamanyaw, pamamye itang taos puso keng loob yung pamamye tula karen tao kete Pilipinas po dakal salamat sir.
Okay. Nanong sabi ng Ate Lu, ot nananuya ing FBI yan, Doc? Uli mo atang loves me in program. Yan, nepo tabalo, nakatamo ng FB. Okay? So, number 2. Number 2 na nga ba tayo? Mag-spaghetting pababa muna tayo. Alright, let's have this spaghetting pababa and pataas ni Ludwig Sunglao. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna.
Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, "Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya." Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor,
Masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako. This is your DJ Ma'am Ning at Pamilyang Kapampangan. 6 minutes na lang po tayo. My goodness. Sabi po ni Ma'am Lu, ayan Ma'am Lu, mababasa ko na yung iyong idea, yung iyong opinion. Sabi po ni Ma'am Lu, basta't healthy family tamo po at simpleng biedok at magpasalamat king mayupaya lagi at makasimba tamo po at magpasalamat lagi king igpa. Manyaman ta tudtud. Yes, ita pong manyaman na tudtud. O itan masaya nakakarin itang may tudtud kang manyaman na lakang ngisipan. Dinenan na kang manyaman na tudtud ning Diyos. The best. Yan. Okay? Kontento tamo po king simpleng biye with the guidance of the Lord. Alang na namang kainggitan king kaparang tao at aldoldo atin blessing at makapagpasayang kapwa masayata na po dok yan. Yes, totoo po itang sasabihan ng Ma'am Lu, magita mong masaya king simpleng biye, po. Simple life, yan. Simple living, po. Balayo ka lang manyamaning maging makwalta. Makwalta ka, nakaman milwal kem bale mo, tatakot lagi po to. Madisgrasya ka, po to, ating mangidnap ke ka, po to, nang malyari ke ka kelwal. Mo naman masantinging makwalta, makatakot, po. Makatakot maging makwalta. So, simple lang ang buhay natin. Sabi ng Ma'am Susan, sorry Ludwig. Ako may kapag spaghetting pababa at pataas. Makanya mo naman ay tapong amano na ang darayo pong ironic daw na sopan mula ding ala. Yan, po. So, ita po'y nga mana ng Sir Rolly, po, kang ironic daw. At makanyan mo naman, sabi niya, ingamano ning pengari ko yapong asyong song ko, sopan mula ding mangailangan itangagyo mo. Yes, po. Tangagyo tamo, sumaup tamo, totoo po ito, po. Pero syempre, neng kaya ating abusadong taon sa sopan, Pero sana wag naman, po. Kong Nilo, bala na ka. Kong Nilo,
Kung nilo, aliwaman na ako ing dinugpandaretang pedala mo kiti, pero pasalamat na ako rin kay kaking lagyo ng Radyo Guagua, ne? Mane na, apong role, mana yan thank you kung nilo ka na ako, nengela dinog pa ka na ako niya. Eko rugo sabi-sabing thank you kaya kanita, ne? Pero ngayon, sige, para king Radyo Guagua, yan ne, pasalamat kung ang puke kayong susuporta king Radyo Guagua, ne? So, naririnig po natin, meron po tayong mga political ads, yung mga nakikinig pong mga politicians dyan, pwede na po kayong magpa-advertise ng inyong jingle dito sa Radyo Guagua, okay? So, eto nga po, how to be happy in a simple way. Yan, makyabetan po ka rin taong mga saya. Nung sapak kang problema, puntalan mo rin ang mga sayang tao. Saya ka naman, okay? So, next, imagine the best in your life. Yan, looking forward to the goodness of life. Nepo, mag-vision ka, nepo, i-visualize mo yung kaya kambye. Na ano yung pangarap mo kambye mo datang yung panahon yan. Sasaya ka kanita. Libre mo yung mangarap, pala pong bayad, okay? So, imagine the best for your life, nepo. Alimbawa po, tang mandilo ka na, imaginean mo, kakit swimming pool. Kalupa na po ni nga po ko, imaginean na yung mandilo ya, kayong maragula pool, nepo, seliking swimming pool na uning atin yung bus-bus. Siblike po. Okay? So, so imagine the best in your life. Do the things you love. Nepo, retang hanggang buri mong gagawan. Gawan mo labanta saya kanti. Yan pama, nagiging plantito tayo. Yan, nare-refresh tayo. Nepo, paksabihan tala rin tanaman tamo. Ako niya, masaya ko. Ding igit king ka na akong rosal plant. At dakalya buds. Oh, pilang days na kanini, mabanglukit ang kanakong balen, eh. In kanakong rosal, detang adwa akong rosal plants. Mamulaklak la. Yan, kasimplian mo. Diyos ko, kasimplian ko kasaya kembye ko. Bulaklak mo, masaya ako. Detang kanakong rose ka rin. Denanda ako mong bulaklak. Singut-singutan ko lang, masaya na ako, ne? Ding kaya katam pets, yan, ding pets tamo, makasaya la kaya katam rin. So, appreciate them, ne po? Nano pa, find purpose, yan. Nano ba ing layunin mo kembye mo, ne? Siyempre, sungatupad mo itang layunin na ito, anti mo, ako ngeni yan, king makikailiko ka na, kung milalako kayo, stress, sigurado, makirandam kayong pamilyang Kapampangan every Saturday, makiabi kayo, king kasayahan ko, Kenny. Alright, so, find purpose, ano ba? Ano bang layunin mo sa buhay? Ano bang gusto mong mangyari sa buhay mo, okay? At magiging masaya ka, ne po? Yan, na ano po, na nung tawag dito, masaya ko pong kayabeda kayo, diyan keng munchat, masaya ko pong sasabi Kenny, ne? Kayabeda kayo keng pamilyang Kapampangan. Kasayahan ko na po ito. Then, listen to your heart. Ano bang sinasabi ng iyong puso? Ne? Ano bang sinasabi ng puso mo? Maging masaya ka, maging malungkot ka. Ano bang pangarap mo sa buhay mo? Maging masaya, malungkot? Kaya ang kasayahan ay, it is just a state of mind. Ne? Andyang king libutad na ng problema. Pwede kang maging masaya. Sabi nga ng isang kanta, tawanan mo ang iyong problema. Tayo lang Pilipino ang may talent na ganyan. Ita mo pong Pilipino, yung ating talent makanyan. Agyuta mong maili in the midst of the crisis, in the midst of the problem. So what more? Can't we smile? Can't we be happy in simple things only? Yan, po. So dakal salamat po. It's 4 o'clock now. Dakal salamat kang Ma'am Susan. Dakal salamat kang Ma'am Lu na magbahagi karelang opinion every Saturday. Dakal salamat Apong Marianong Garapon na inabayan mo ko matudtod na kakanyan, tsaka kang Sir Nilo, Nilo Manakop, may kayag pangyan naman kaya katamong idea na, opinion na, tungkol how to be a simple, how to be happy in a simple way, yan. Nano yung pinabi kong Nilo nandun, itang may patula ko kaya, itang masaya yan, ating kanong kasayahan na yun, makapagpasaya, nano ka kong Nilo, alright, so ako po, maili ko po, Kenny, karen kaya kayong makapagpasaya, kayo po ka na, Kenny, karen kaya kayong opinions mo naman, po, karen kaya kayong chat ka na ako.
So, dakal-dakal salamat po kareng hanggang menang tabi kay pamilyang Kapampangan yening gat panapon na ini. Mapaling gat panapon nga po kaya kayungan kaluguran dako nga po. It's 4 o'clock. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng coronavirus disease 2019. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio.